Go, guys. We're gonna bake this cinnamon roll. Yeah. We're gonna make our little breakfast right now here. I got Pillsbury's Ilo Mix Vlog. Nandito na ngayon ang Team Vertex. Totoo ito at hindi lang chismis. Halos lahat ng grupo dito OFW, mga kababayan natin, mga Pilipino. Isang grupo ito na nagtutulungan para sa mga taong nangangailangan. Goal nila makatulong sa isa't isa, para sa mga OFW magkaisa. We make things happen para sa lahat. We respect and we love each other para umangat. Sabay tayong lahat in Vertex Ascendancy. Isigaw nating lahat, love, respect, and unity. Team Vertex, Team Vertex, Team Vertex, Team Vertex. Make some noise, Team Vertex. Make some noise, Team Vertex. Team Vertex, tayo na magkaisa. Basta Team Vertex, wala iba. Vertex, palaging magkasama. Sa hirap ng buhay tayo na't magkaisa. Basta Team Vertex, tayo na't magkaisa. Basta Team Vertex, ascendancy walang iba. Basta Team Vertex, palaging magkasama. Sa hirap ng buhay tayo na't magkaisa. Nandito na ngayon ang Team Vertex. Totoo ito at hindi lang chismis. Halos lahat ng grupo dito OFW, mga kababayan nating mga Pilipino. Isang grupo ito na nagtutulungan para sa mga taong nangangailangan. Goal nila makatulong sa isa't isa, para sa mga OFW magkaisa. We make things happen para sa lahat. We respect and we love each other para umangat. Sabay tayong lahat in Vertex Ascendancy. Isigaw nating lahat, love, respect, and unity. Team Vertex, tayo na magkaisa. Basta Team Vertex Ascendancy walang iba. Basta Team Vertex, palaging magkasama. Sa hirap ng buhay tayo na't magkaisa. Basta Team Vertex, tayo na't magkaisa. Yep, there you go. Put it in. Okay, there you go. Yeah. 1 hour later. There you go. Not ready yet. A little bit more. There you go. Our cinnamon roll. Oh. There we go. Ayan, para maging perfect na siya. God.
Melted. Yung cream nag-melt. Ayan, may cream na siya.